Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana ay okay lang po kayo dyan mga ka-chicken, no? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. O ayan, ngayon mga ka-chicken, sa vlog natin ito, sa araw na ito, no? Magkakaroon tayo ng quick tips lang mga ka-chicken kasi maraming natatanong dito sa atin kung ano yung tamang dami o sukat sa pagbibigay natin ng pagkain dito sa ating mga alaga, no? Lalo na dito sa mga breeders. Ano ba yung talagang tamang sukat? Kasi hindi din ito pwede pakainin ng marami at saka hindi din pwede pakainin ng konti lang. Dapat insakto talaga mga ka-chicken, no? Ano ba yung tamang sukat? Ngayon ibabahagi ko sa inyo mga ka-chicken para magkaroon din kayo ng idea, no? Ayan, tara mga ka-chicken, doon tayo sa aking pakainan. Babahagi ko sa inyo ngayon. Tapos natin magpakain ating mga alaga. Okay, tara! Pakainin ko muna mga ka-chicken itong ating mga alaga, no? Ito na yung mga breeders natin. Ayan. Ayan mga ka-chicken, pinakain ko na yung ating mga breeders, ano? Ngayon mga ka-chicken, napapakita ko sa inyo kung ano yung sukat sa pagbibigay ko ng pagkain dito sa ating mga breeders, ano? Ayan, tingnan natin dito mga ka-chicken. Ayan, dito mga ka-chicken, sa pansukat ko dito sa pagkain nating mga alaga manok, mayroon ako dito palaging timbangan, ano? Kasi tinitimbang ko yung dami ng binibigay ko na pagkain sa kanila. Ito yung pagkain ko sa ating mga breeders, ano? Ay breeder pellet na may crack corn at saka may kunting ano ito, layer mask. Ayan. Dito pala mga ka-chicken, papakita ko sa inyo, no? Ito, may sukatan ako dito. Kasi mga ka-chicken, sa bawat isang manok ay dapat na may bigay natin ng pagkain sa kanila ay nasa 40 to 50 grams. Yung tamang sukat may bigay natin na pagkain sa kanila na sakto-sakto lang. So, ito mga ka-chicken, ito yung sukatan ko. Para sa 50 grams, ano? Pag tinatansya ko kung ilan sila, basta bawat isa mga ka-chicken sa kanila, ito, ganito kadami yung binibigay ko na pakain sa kanila. Titimbangin din natin mga ka-chicken, no? Ganyan mga ka-chicken, no? 50 grams. So, ayan. Ganito lang din kadami, no? Sa bawat isang manok. Yan, medyo marami na tingnan kasi na ano siya. Okay. Bawat isang manok mga chicken, ganito yung ano natin, may bibigay na pagkain sa kanila, bawat isa sa kanila. 40 to 50 grams. Pinakamarami itong 50 grams mga chicken, no? Control sa kanila. Ayan, yun yung sukat ko mga chicken, no? Kung mayroon tayong 10 manok mga chicken, o 10 breeders, ano? So, yung may bibigay natin mga ka-chicken sa kanila ay dapat magpagbigay tayo sa kanila ng kalahating kilo. Sa ano yan mga ka-chicken? Sa 10 manok o breeders natin, no? Kalahating kilo. Sakto yan mga ka-chicken. Ang sukat na yan, tag 50 grams sila bawat isa. O kung may ano kayo, 20 heads na mga breeders, ay 1 kilo yung may bigay natin sa kanila bawat pakain yan mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, no? So ito mga ka-chicken, yung ating mga breeders, sa isang araw 2 beses ako nagbibigay ng pakain sa kanila, no? Umaga at saka hapon. So sa umaga 50 grams, sa hapon 50 grams, nasa 100 grams yung nakakain nila, no? Consume nila sa loob ng isang araw. Ito sila. Yun, ganyan yung sukat ng mga chicken dito, ating mga alaga.
Disclaimer lang mga katikin na yan po base dito sa aking experience at sa aking mga natutunan din sa iba, sa mga napag-aralan ko na mga malaking farm noon. Ganyan yung sukat, ganyan din yung ginagawa ko dito mga katikin at effective na effective mga katikin. Saktong-sakto lang sila, hindi nagkakasapula, ano. Sakto lang yung sukat. So, ganyan lang mga katikin, no? Sana ay may nakuha din kayong idea mga katikin sa pagbibigay natin ng pagkain dito sa ating mga alagang manok. Oh, yan dito sila mga katikin, no? Oh, yan, kain lang kayo. Saka wheat feeding ako dito mga katikin sa kanila. Yan. Ayos na ayos. So, ayan mga katikin, ano? Sana'y may natutunan kayo mga katikin, o may nakuha kayong idea kahit kunti mga katikin, no? Sa binahagi natin. At sana ay makapagbigay din tayo ng ano pa, marami pang kaalaman sa mga nag-aalaga ng manok. No? Mga hindi pa nakapag-subscribe mga chicken, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog dito sa channel. Ayan, hanggang sa susunod nating vlog mga chicken, ingat po tayo palagi. God bless. Thank you.